Ikaw ang kanlungan ng nangangailangan. Ikaw ang pag-asa at kinabukasan. Haplos mo ay luna. Hi, salamat nga po pala. Sa iyong Huwag niyong ibahin ang inyong mga pag-iisip dahil hindi kami hold upper, karnaper, o ano pang kabablaghan, gawain bahay at kami ay hindi angkop sa mga batang manonood. manonood. Kami po ay umiinom lamang. This is Rasta Flip from the Hollywood. Ito po si KG ang nagbabalik. First collaboration natin to, di ba, KG? Oo. Masaya ako dahil nabigyan ako ng chance na makapag-collaborate sa kanya, nakapag-picture na ako, fan sign, nakapag-amigo na doon kayo nakita. Kasi ako ay punta sa US at doon ako nag-celebrate ng aking birthday at iba pa. Di ba sabi mo kaibigan tayo? Oo, Pero bakit hindi mo ako inimbita? busy ka kasi Saan ba ako na busy? sa work. Okay nga pala, nalimutan ko dahil ang dami kong gawain sa buhay. At iba pang mga gawain. Bahay. Di ba, KJ? Oo naman. Di ba ngayong gabi, anong inumin natin? Mitos. Mitos? Anong mitos? Saan ba galing? Mitos. Mehetos? Saan ba galing yung mehetos mo? France. France. Balita, sabi nila Mexico daw. Sa France. San Francisco? San Francisco. San Francisco? San Francisco. San Francisco ka pala. Isa yung bulalaklak. Bulaklak. Bulaklak. No, wag na. Bulalaklak mo ang tama, mga kabote. Yung bulaklak, hindi yan totoo. Bulalaklak lang ngayon. Sinsya na po. Host! Kaya maghihiwa muna ako ng mga kalamansi. Parang tayong kumakain ng noodles, kalamansi. At meron pang asin. Asin with Kalamansi. plato. With kalamansi. With kalamansi nga pala. Sorry po, mga kabot. Nagawa yan noong 1989. 89. Hindi pa kayo natatao yun. Ikaw lang natao yun. Hindi pa rin. Bakit parang natatawa ka sa 1891? 1891, brag. Sinachat niya ako at merong libro na inhatid sa amin. Binabasa ko din. Binabasad? Binabasa. Binabasa. Nga pala, akala ko yung papunta na yung salita mo sa binabasag. Binabasa. Binabasa nga pala. Huwag yung gayahin na binabasag. Wag yun. Kapag malasing, yung nagbabasag ng mga buti. Buti. Yun, Leche yan. pasikat lang yan. Leche yan sa buhay. Leche lang yan sa buhay. At kunin ko rin. Kunin mo lang. Ito na po ang inumin namin ngayon. Mojito from England. Hindi pala England pala. England. Ito po ay 36% alcohol. Ito po ay produkto ng Mexico. Host! At ngayon simulan? Or Tiwasin mo muna. sige. Tapusin mo muna. Tiwasin. Para lang yung sakit. Ang lunas ay tiwasin. Tiwasin. Mga kabote, mag-wait muna tayo. Kasi naghihiwa pa siya. Tapos na. Ngayon ka lang Tapos na sumasabing pala. naghihiwa. Tapos na ako. Tuturuan kabok. Tuturuan namin kayo paano uminom ng tequila. Pero tika lang ha. Hindi namin sinasabing sundin nyo kami. Kasi ang pag-inom tequila ay para lang yung ibang paniniwala ba? Like kapa, go. Shout out wala sa mga kapa. Kapa. Kiki. Kiki. Shout out ko si Kiki. Shout out nga mo pala kay
Papa Nudge! Ala, Papa Nudge! Si Dian Igawan. Oh, yung walay bata dire. Shout out nga wala kay Joshua. Nasa New England. New England. At si Sarah J. Sarah Jane, nasa? US. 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 Ilabas mo na yung baso. First step, hubaran ng pantakip. Baran. Hubaran, Hubaran huwag lang. kalimutan. Dahil pag hindi nyo hubaran ng pantakip, paano kayo makakainom? Oo naman. Dapat hubad. Hubad. Ang pilit ng katawan. Huwag kang ganon. Naliligo ka ba? Tanong ko lang ha. Oo. Liar. Oo. Bakit? Para tayong pinagmaitiban nito, oh. Huwag kang ganon. Sorry, KJ. Kunin mo yung hose. Hose. Mga kabote, ito pong hose. Hose. Ilalagay mo. Oo. Wow. Such a good Yan DJ. lang. Hose. Ano yung paraan mo? Una, basahin ito sa sito, yung Tapos? Clemency sa baso. glass. Baso. Oh, sige. Baso. Tapos, Ipapahid. ipapahid sa Asin. asin. English? Sugar. Bitsin. Oh, bitsin. Bitsin. Ito yung paraan ni KJ. Sige, lagyan mo. Sa'yo. Sa akin naman, iba yung paraan ko. Still so weird. At Ako, KJ, bigyan mo ko. ito na, mga kabote. Tikman na namin. Tikman na namin. At meron siyang lahing pag-iinom. Yeah, that's right. Ito yung paraan ko. Paano inumin itong mojito? Yeah. At Ikaw na mauna, KJ. ako pala mag-una. Yeah. Subukan ito. Wala kang talo. Yeah. Totoo yun, totoo yun. Maasim. Maasim, mga kabote. Masim, sobra ka. At ikaw, Walang problema, hindi naman ako mandagaya. kabote. Ako nang ba? Tapos ka na, tikman mo na. Sige. Hindi ako maglalagay ng asin. Dito lang ako. Mag-asin. Wag dyan, wag dyan. Mahal. Hindi ko ma-afford yan. Ako naman, ito gagawin pag uminom ako tequila. Babal ng gamay ng limonsito. Iluwa ang mga liso. Uminom. At inumin. Babalik sa limonsito. At mag-aasin. Yan! Tapos! Tapos na. Walang talo! Tatalo. Yeah! Yeah. Red horse is the show. Huwag ka Red Horse! Bakit Red Horse? At Alam nyo na paano uminom ng Mehet House. mojitos? Mga kabuti, taga na tayo. Di ba bro, ang tip ko lang sa inyo ha, pag uminom kayo mojito, huwag nyo nga asinan. Huwag nyo, hindi kayo mag-asin. Shot lang, tapos dila kayo dito. Wag dyan. Wag yung din... wag yung ding... bitsinan. Kasi masama yan. Host! Hey mga kabote, babalik na po kami dito. We are back! Pero sa totoo lang po, kaya hindi namin ito naubos dahil wala ng sito. At mga Oo, kabote, masyado na siyang sumisikip sa akin, no? No, ang pilit. grabe mo naman. Hey mga kabote, mag-grind naman kami dito. Yeah, mag-grind daw, mag-grind. Mag-gragado. Yeah, that's right. Ilan ba yung zero?
Mga kabote, anong grado mo? Sa akin, 7 lang. Bakit 7? Kasi hindi kita kayang lagpasan. Sobra naman. Yeah, totoo yun. Totoo yun, KJ. Bakit nasabi mo? Kasi, sa mukha pa lang, hindi natin madadaya ang kamera eh, oh. Sobra pogi ko. Oh. Ha? Kita nyo mga kabote? Mga Sa totoo lang, 7 dahil may angas din siya. Yung powerful yung voice niya. Bakit? Papunta na ako sa tawag na tangalan eh. 7 na pala, 7 K. May angas, may hang. Tapos, nandadaya. Akala ko tubig, yun pala. Alak. Mga kabote, huwag niyong kalimutang Uminom ng sobra soft drinks. soft drinks. Soft drinks. Kasi masama sa Sa paningin. katawan. Dapat kayong Linis ng magkatawan. bakuran. Mga kabote. Mga kabote, dito na kayo kasi when or time, when or day. Yes, when you drive, when or drink. Reminder, paalala po ang mojito ay hindi gamot at hindi pwedeng panggamot sa anumang uri ng sakit.